Madudumog din pag dumog ah. Bawal. Masagwan araw. Ha? Pagwan? Ito ako masagwan pa. Yo. Ay. Pwede kablo dyan. Tukawan. Hindi ako tahaw, Noy. Ikaw magsagwan na gusto ka ba? Ano ako masagwan? Una sa Angelin sa'yo masakay. Magkasya na kitang gawin dyan. Ay, masakay. Duwang sakayan? Iyon. Sige, tapos ka. Sita. Uy, labo. Labang ano? Hindi naman ako matatamaan. Uy, ang ano kayo ni, ang katig kayo ni Noy, ano na? Flat na? Baga na dungo ko. Kapalahong po. Ha? Yes. Mata makulugon pang lawas ko. Bakawan pa more. Masakat ako dito. Picturean mo ako. Igakod mo na. Hello, di mo na marunong. Kaga lang putik. Para lang makapagpa-picture. Sige. Okay na? Yan mga idol. Andito kami sa Bakawan. Alam mo nga naman ganito. Dito sa Bicol. Pupunta kami sa Lahong kay Papa si Lola. Ganito kami dati. Masugas sa dagat. Yeah. Tapos yung hinugas mo, nasapit mo pa rin yung tae. Ew. Okay na. Picture. Sakay mo sa... Labaw, sakay na una. Ay, kung kasagwan dyan, kung masagwan. Ayun, ani, ligdi mo na sa Angeline pa sa kayo ko. Nagbaba pa kaya si Angeline. Ups, pinababa mo ko? Oh. Masyado kang ano dyan ah. Ow! Oh, sakay. Sa'yo yung ano eh, tubig eh. Ano? Ha? Sabi, pag uli natin Tita Aday, tamaapit naman sa Tita Aday. Oo. Ha? Ang dami. Ang dami na ng ano nila. Iyo. 8 bulan na bakante. Kung pagali ninda. Oh, mare, ang mare raw, malakas ka kaya naman. Iyo, ako ang naki-istorya kay Dumas. Page, Ta. si Puta. Pagaling ka ka. Naging artista ka na ngayon ka ni Papa mo. Ano na, araw? Baka mga subscriber mo sa Pasig. Iyo. Sa Tita Janet. Si Papa ni Puta Maniwango na. Nasa Pasig dito. Hindi kaya naman nga si Puta. Si Tito, ano? Si Tito. Oo, Maniwango na. Namis na kayo, diba? Oo, namis ka kami. Ay, tapos, yun na ako. Tita Isa? Ano? Tita Isa? Ano? Pag ano nga, na-vlog kita, pag ano, madumang kita. Inano mo? Nagpupunta po, Tita Isa. So pag naiiling ka, ano hon baga? Oo. Sikat ako. Pailing ako na sa, ano, Facebook ko, na kayo sa mga, ano
mga tiksta. Shout out ko pala si Inga. Ito pala si Puta. Si Puta si Puta. Si Inga. Pataod, Noy? Ubas. Pero daw naman nabas na ako na. Magnoy, pagpaduman. Okay, bro. Nara ka mauli. So, one week kami digde. Ano? Mawi swimming kita. Kita natin sa Sabado Domingo. Noy, ma-swimmingan ang balak mi. Sabi mo ba ka kung kakapay sa may gusto mo? Iyo, iyo. Kasi ay siyempre, kung managala. Uy, uy. Nakakabangga tayo. Alam, may bangka. Aray. Ipakita mo yung bangka na walang katig. Asaan mo? Walang katig na bangka. Yes! Oh, ha? Ayan na. Maliit lang. Kasi pinahinaan niya yung bangka niya. Ay, araw na sila. Mabagod na ako. Ay, ala. Nakasangga sa kanya. Ay, nalabak mo lang kita. Mahali ako na. Nakabangga sa kanya. Ha? Hindi na sila labo. Tilapia yan. Ano nga yan, Noy? Tilapia? Parang pakalan. Ay, ano nga yan sa Tagalog? Sumahalon ba ganyan na sira, Noy? Lapu-lapu yan. Lapu-lapu. Ha? Dahil na, bababa. Kasulog, Noy. Haluin mo na sa garang mo. Oh, pan. Hindi lang mo pwede ipagtaning sa kayan. Pwede ba gano'n igapod ta? Aray. Ano sa kayan ipagtaning ta? Dahil, alun. Bata makulugon pang lawas ko. Una ko dahil mamutong kita. Para mas magayon yung vlog na ako. Mas magayon ka, mas ano yun eh, at least mailing ka mga followers mo na ito kung sagwa. Siyempre. Tapos ano mo law, itong inagdumaan sa lating araw na. So, hira sa pagsubli. Shout out mo ako. Pag nag-ano ka na ka, palagi yung mo. Shout out mo Noy. Salamat pa. Pera mo ng bangka sa amin. All? Tagaligas tayo dito. Paano maka-experience? Pag dahil man siya, pag abo man na magtrabaho, yan yung dati naming bahay mga idol. Yung dati naming bahay. Baba na to. Wow, tingnan mo labo. Ang ano yung linaw. Pasig! Oh, video mo sa Pasig. Pasig! Pinalita ko lang. Oy, ta! Ta! Ta!
Diyan lang. Mm. Ito marlon din na boleh. Marlon. Yan si gano'n rin, katalo. Pa. Nag-commute ka mo? Kasi doon bagas ba kung ano? Oh, di po, maluba pang. Ay, bawal, bawal. Ay, wala ako. Sinilas, Noy. Pwede kang kita. Hindi ako nakabuta. Magandang pang-dinuan. Magandang ma. Bundin na kita. Ngayon lang arong tumaki. Sini. Pura-pura tao dyan. Tulog ata ang tao. Dito si Tagal. Sanggut. Maano na pa lang gawin ko. Yung nagdit-dit ka na ta. Wala ka mo. Ato yung kamera na bulog. Ako naka-video ako. Uy. Dito na kami sa bundok. Kuha kami ng yung kasanin. Kasi gagawin na sinuguan sa binyag ng... Hindi kong buwan nagtuba. Hindi kong nagtuba. Ang ta? Alo, yun ano? Saad mo nagtudarat mo ba na? Marunong mo dito. Diba? Ligid. Ang puro sira. Babaot. Natin lang ano. Pili ko. Magiging mo na. Wala ba? Ang pala nini? Buhay mo na ipagrawag. Ang karot mo na ay. Wala man tayong sundang. Ano ba ikapasid sa ano? Bidyan mo ko. Love dito. Wag na ano. Nahayot na yan. Sarap pa. Sarap pa. Sige, ito sa taas dito. Uni. Pug! Woy! Lumbod! Lapsingan mo. Dali. Lumbod? Ano mo sabaw? Ipakita mo dito kay ate mo. Lumbod, Noy. Ipaling mo sabaw. Baka malambod ano? Ning. Para laog. Maliit. Tawag ni daw. Gusto ka na? Utugay. Mamaya na lang pag nandito na si na kuya. Unigay Sisipuin ka mo sa rin. ibong. Unyo. Inig sa ibong. Ito, sa ibabaw ng laya. Unyo sana. Dahil na. Hindi mo kaya. Hindi ko ayo. Tumbahan kami. Nakabidyo yan. Ali dyan, love. Tapos matumbahan ka. Di ka banda. Baka madunot ang cellphone. Masarap. Wala nang hugas-hugas. Immortal to. May tawang yan. Parang tang. Kilig. Maasim pala. Sarap. Yap. Kayo parang souvenir ano? Wala mo kasi daw. Maulog ka ba ya? What is that? Sabi ko, patuloy ka kamay. Pag nag-agay, tingnan mo nag-ano
Mala ko sa dagat. Alam mo pag-uli, bago mag-uli, mag-hindi sa gilina. Apa? Sabihin na sino ba? Sa tao mo si puta. Subunto ko, Noy, subunto ko. Huwag ka lab, 70 ka na. Atras ka na ta. Magumapon ako? Yan ang gano'n ba? Si Lance at si Tito Polay. Wala na kaming konti na lang yung gantaw kung tawagin. Yan, buhay probinsya. I-enjoy natin to hanggang mangitim tayo, hanggang tayo maging totoo. Bira na lang tayo makauwi mga idol. So, nang kurakot kami ng saging. Lance, ikaw nagasagwan. Kung bako yun ay pulay. Grabe. Ang dami eh. Makatrabaho sa Manila. As, Maputi yun yan. pinagagawan siguro si Tito. Alang ka ang patagawa no? Charis. Si Aro nga, walang ilong. Lakas mong babae. Salamat sa saging. Ayan, salamat sa saging kapasid. Marami. Lima, Noy? Ano? 5 saging? 5? 5. Ayan po. Anom? Anom na sapad? Ay, anom na bulig. Diba? Anom na bulig ang binigay ni Papasid. Mga saba, mga lakatan. Ganda ng tanawin. Dito sa amin. Nakalimutan ka. Kunting malit mo lang. Ika'y tataob talaga. Umuting kami sa ilalim ng dagat. Ga, oh, pak. Si puta, mahihiling nga rin daddy niya. Hilit eh. Abo mo kanta, masikat ka ta. Arog ka sa mga vlogger sa suminikat so mga mahihiling na. Sikat na baga ko, Noy. Yan, Noy. Ano? Galato sa mo si Dexter. So, ilusyon dita may. Panakulong na ang followers mo. Yeah. Sabi ko, makikulab kapag ulit niya araw. Hindi, sursugon talaga. Lang, ganda dito. Dito yung mga sirena ganito. Nakulab ng lawas mo araw. Pili mo ba lang? Sabi nga ni Tatakwatog Baganoy, kung nag-gym da ako. Iyo, nag-gym ako, pero hindi naman yung marita. Busy na. Puro taba na yan. Taba na. Ipay sikat kay mama mo. Iba ka sa isla. Gusto nito tricycle. Oh, Noy. Abo, iba? din akong pwede. Ang pwede ka mag-aaral. Kaanapon ka. Maduman pati si lulo mo. Sa parening mga iba. May masakit. Ano masasabi mo? Pagod. Nagkasapon kanina. Pero, Saya. nagpasursugon tayo sa 12. Buhay Bicol. Okay na siya. Wala na kung so,
Mas maganda talaga ang YouTube din, taro lang na sa ano. Oh, sarap man. Madali ma-monetize. Tapos pag araw-araw, nakauba ka lang kay Bado. Madami talaga yung ano nun. Dami talagang viewers nun. Mahilig sa tapos din, Alas 9 pa lang kuya. sa bagay. Yung dalawa. Aray ko. Let's go. Dito ka na dumaan. Ay, diyan ka ba dadaan? Oh, mabisa. Ay, hindi na nag-bless. Diretso. Ang araw eh. Kanilang negosyo. Oh. Bye nila. Ginagawa mo? Hello kids!